Dalawa na sila oh. Tatlo.
welcome to my channel mga idol. Wala muna tayo sa fishing adventure. Dito muna tayo sa outing. Nag-rides ako mga idol. Dito ako napadpad dito sa baybaying dagat mga idol. Yan. Dito ako sa sa Talintalin. Yung paliguan namin dati. Yan. Dagat. Tapos yung nasa likod ko yung cave yan Yan guys. Okay guys. Samahan nyo ako sa aking pagra-ride tour idol. Para maiba naman yung papanoorin nyo mga idol. Hindi lang mga puro fishing adventure lang mga idol. Okay. Sana magustuhan nyo tong i-upload kong video mga idol. Ayan guys para makita nyo yung view ng namin dito. Yung Pantaw-Libon Albay. Yan mga idol wala akong kasama, ako lang. Nag-iisang ako lang. Beautiful. Okay guys, stay tuned lang kayo dyan.
Nandito na ako sa bahay, nakauwi na ako. Di na ako nakapag-video mga idol kasi nasira ay nalobat yung cellphone ko. Di ko na malayan, lobat na. Pagpasensyan nyo na hindi ako nakapag-video nung pauwi ako. Magsha-shoutout tayo mga idol. May nagpapa-shoutout sa atin. I-shoutout ko pala si Ronald Saligumba. Shoutout pare. At si Nilda Sumampong. Shoutout idol. At sa kanyang pinapa-shoutout na si Hamid Villamor. Shoutout. At sa kanyang anak na si Matthew Villamor from Binyan, Laguna. Shoutout idol. Sina-shoutout ko na rin si Rain TV. Shoutout idol. Congrats na monetize na yung YouTube mo. Ganap ka ng YouTuber, idol. Ayos yan. May sasahurin ka na. At sa isa ka pang pinsan na si Bata Official, si Kabingwet. Shout out Kabingwet. Pasensya na hindi ako makasama hindi tayo makapag-collab. Laging busy. Di tayo makapagsama. Baka next time collab ulit tayo. Punta tayo dun sa dating spot na pinuntahan natin. Kaso malayo talaga. Sinashoutout ko na rin yung bagong vlogger din dito sa amin. Yung pinsan ko pa yun eh. Si Kuya Boy TV. Kuya Boy TV, shout out. Pagbutihin mo lang yung YouTube mo, pagbablog. Kasi para mapasaya natin yung mga manonood sa atin. Okay mga idol. Ingat kayo lagi dyan. Sa mga silent viewers ko, ingat kayo at salamat sa suporta. At yung mga bago pa lang sa aking munting channel, please subscribe. Pakipindot na rin ang notification bell para updated ko lagi. Comment section kayo kung magpapa-shoutout kayo para ma-shoutout kayo. Okay mga idol, maraming salamat sa mga sumusuporta sa aking channel. Walang sawang sumusuporta sa aking walang kwentang channel. Okay mga idol, magpapaalam na ako. Ingat kayo lagi at God bless. Ano pa ba? Basta kita-kits ulit tayo sa aking next vlog. Okay? Bye-bye.